Hala, may karigumoy digde. Kate! Ang buhay sa bulo. Dito kami una nag-swimming guys, kasama ng boyfriend ko sa Kabungahan Beach Resort. Yan. Diyan kami nag-swimming at eto yung view. Yan, mga pamangkin ko yan. Maliligo na din sila. Kasi bukas, babalik na ako sa work. Joanna! Kate! Kate! Pangiton. Fishing. Ang kamang-kamang ang aking na iyan. Ah, Joanna! Na. Ang mga sirena. Si Matthew, takot, pero mabugos. Ala. Ala, nabot. Video pala.